first time ko tukoy sa ilog. Gamit si Kerway. Bro Burn Tam in the house. KRY 200. So, river crossing. Barangay Lawag, Sitio Bayawas. So, kailangan naming mag river crossing dahil nag-landslide yung sa may daan sa tulay. Yan si Bro Ryan. Sabangan naman ang susunod. Yan. Yun, no? Woohoo! Ayos! Malalim. Yun, galing. Ayan, kasalukuyang nagre-ready yung kasama natin. Bro Vermon. Yan. River cruising tayo. Yun, no? Galing.